Salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong magla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakaputing handang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nag-iBerry ko. Nag-iBerry ko sa iBerry. Very good ang eyesight ko. Hello everyone. Welcome to the iBerry Gold Radio Show. Ngunyan na aldaw, gusto ko ipabisto sa indo ang bago na produkto na makakatabang mapakarhay ang sa indong pagkiling. Ang bago na iBerry Gold with Lutein, igwaning tulong aktibo na sangkap. iBright Extract, Bilberry Berries, asin 10 mg na lutein. Ang iBerry Gold with Lutein ay mababakal sa mercury drug asin sa ibang leading stores na harani sa Indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. Iyoy ni ang halipot na paliwanag kan kada sangkap asin mga benepisyo. iBright Extract. Inisarong herbal extract hali sa iBright plant na ginamit na sa kahaluyan ning panahon para bulungon ang iba-ibang klaseng kondisyon kan mata, pareha kan inflammation, irritation, infection, asin dryness. Ang iBright extract igwaning vitamin A na mahalaga sa malusog na paghiling
o pagtanaw. Bilberry berries. Sadit na bilugon na prutas, malat o man kolor pero makatas. Mayaman sa anthocyanins, makusog na antioxidants para sa gangun ang mga free radicals na nakakaraot sa mata. Ang bilberry berries nagpapakusog kan blood vessels sa retina, nagpapakaray kan sirkulasyon kan dugo, asin pinupugulan ang inaapod na age-related macular degeneration na iyo ang numero 1 dahilan kang pagkabutas sa mga naggugurang. Nag-Ibery ko sa Ibery. Very good ang eyesight mo. Ano ang ngaran mo tabi, asin edad? Si Luming Sinato asin 54 na tabian sa kuyang edad. Ano tabian sa imong pigmamatikan day ka pa nag-Ibery Gold? Ang taramon kan doktor, ako tabi ay ikwang katarata asin pwede ining maging glaucoma. Asin ngunya naaapektuhanan sa kuyang blood sugar. Ano tabian na itabang sa imo kang Ibery Gold? May nagtaram sa kuya na baluon ko daan ay very good. Asin pag antos kan sarong bulan, duman ko na matian na marayrahay na an sa kuyang pagmati. Pati tabian sa kuyang mata. Takulaon na salamat sa ay very good. Malinawon na tabian sa kuyang mata. Ibery Gold with Lutein. Mas mura kaysa ibang brand. Mabibili sa Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Also available in Shopee and Lazada. Lutein. Iyo ini ang carotenoid pigment na yaon sa macula. Ang sentrong parte kan retina na iyo ang nagpapabaskog kan detalyadong paghiling o pagtanaw. Masasara kan lutein ang blue light asin ang ultraviolet rays na nakakaraot sa retina asin macula. Napapababa man kaini ang inflammation, oxidative stress, asin ang cell death sa mga mata na nauugnay sa diabetic retinopathy. Ako si Luming na taga Marikina na 84 years old na. Ngayon po ako po ay may katarata at maaari po itong mauwi sa glaucoma at pati na po ang ating sugar ay naapektuhan. At ngayon po ay gumaan na ang aking katawan, pati na po ang aking mata. Maraming salamat, pinagaling mo ko. Sa Ibery. Very good ang eyesight mo. Komplikasyon kan diabetes na nakakaraot sa blood vessels kan retina na iyo ang dahilan kan pagkabuta. Paano iinumon ang Ibery Gold with Lutein? Simple lamang, sa sarong 10 mg na kapsula kada aldaw kan Ibery Gold with Lutein, kayang makuha ang tamang kantidad kan lutein na rekomendado para sa malusog na mga mata. Uyan mga nagkapirang nag-iinom ni kaining kapsula na nagbahagi kan sa indang positibong eksperyensya. Sa tulong si Mana upang tumartan ay very good with the team at hindi kuya ang pagbabago kan sa kuyang pagsiling. Dati malabo ang pagsiling ko, pagpang DPTC ang pagsiling ko. Kundiyan, malinaw na ang pagsiling to. Dahil nang dayo napapadalag mata ko katapos ng computer ni alabang oras. Ang Ibery Gold with Lutein ay mababakal sa Mercury Drug asin sa ibang leading stores na harani sa Indo. Pwede man i-order via online sa Shopee or Lazada. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero,
Ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang kidney care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang kidney care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang kidney care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng kidney care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong kidney care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng kidney care na ay normal lang aking creatinine Salamat din sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang kidney care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng kidney care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung kidney care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang kidney care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang kidney care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng kidney care ay nanormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco,
General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitaw and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. An manejamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot ng pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Honorable Dan Raymart D. Silvano and family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Honorable Attorney Shai Fajardo Noble and family, Board Member 5th District of Camarines Sur, Honorable Mark Nino Casano and family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Honorable Robert M. Saysay and family, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur, Attorney Domingo Saldo Jr. and family, Balatan, Camarines Sur, Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City, Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City, Sheena Arlie R. Atole, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur, and Rinconada Memorial Park located at Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, managed by Ma'am Jovi. Diyos mabalos po sa Saindogabos. Kulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayman na magtubod sa iya. Daing magadadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. 1-3-16 An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Reverend Father Danilo R. Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Board Member Botchokoy Oliva and family, 5th District, Camarines Sur. Mr. Joe Cabañas and family, Lanunciacion, Iriga City. Engineer Noel Ongek Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Honorable Alden Galyarte, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Jail Officer 3, Andrew Aquino and family, BJMP, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Engineer Eddie and Mrs. Rose Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bobby and Vicky Guadalupe Tapalya, Haynes, Western Australia. Barangay Kagawad Eugene Bagapuro and family, San Nicolas, Iriga City. Miss Bichi Odabar of Hong Kong. Junjun and Jocelyn Quiapo of USA, Dayan Davis and family of USA, Mr. and Mrs. Rafael D. Simbulan Jr. and family of USA, Agta Force Security and Protective Services Agency, through ex-punong barangay Ariel B. Losenya and family, Upper Crisolita Street, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Pocholo M. Divilla and family, Bailey, Denmark. Attorney Lorenzo E. Bigayan and family, San Antonio Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and family, San Nicolas, Iriga City. Tesnado family of Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and family, Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family, Matsarap Chicharon by Mr. Jeff Lianza. Edgar Tanchado and family, Marites Alanis and family, San Juan, Iriga City. Corazon Lang and family, La Anunciacion, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Taduran Napagal and family, San Nicolas, Iriga City.
Mr. and Mrs. Tony and Eleanor Bon and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Abe and Maria Teresa Leonardo and family, San Nicolas, Iriga City. Sa Indo po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuyang mandugon, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. An manehamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot ng pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Arnel H. Tan and Family, San Miguel, Iriga City, Nakings Paul Water Refilling Station, owned and managed by Polly and Anacleta Baracena, Bagapuro, Highway 1, San Isidro, Iriga City, Barangay Captain Nene Ablan and Family, San Jose, Baaw, Camarines Sur, Honorable Darcy Go, Punong Barangay, San Jose, Iriga City, Oralios Funeral Homes, owned and managed by Jose M. Oralio, Highway 1, San Isidro, Iriga City, and Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs Officer, House of Representatives, Quezon City. Diyos mabalos po sa Saindo Gabos. Sa pagpuon kan Semana Santa, sarabay niya tong rumdumon ang solemnidad kan okasyon. Sering man, andanay asin pusog niya tong pagtubod sa sakripisyo asin pagkamuot kan kagurangnan para matubos kita sa kasalan. Ang mensaheng ini hatod bilang serbisyo publiko kan mga minasunod na mga sponsors. MDH Construction Supplies, located at Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Santo Domingo, Iriga City, headed by Barangay Captain Edwin Albanyo and Council, SFO4 Dario Panerio, Baaw Bureau of Fire Protection. Tantiado Enterprises, owned and managed by Mr. Edwin Tantiado, located at Bugiti Street, San Roque, Iriga City. Lisa Martinez and Iriga City Terminal employees and staff. Ronnie Nacario Padayaw and family, Lanon Sasyon, Iriga City. Fiji and Borromeo and family, Santo Domingo, Iriga City. Bagsakan Transient Vendors Association, managed by Mr. Joel Yu and family. Elisa T. Gown and Rentals, Market Site, San Francisco, Iriga City, and Reverend Father Cesar Bungon, Resident Priest, Saint Bartholomew Parish, Baaw, Camarines Sur. Mateo 6:19 hanggang 21. Huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Dito ay may naninirang kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang namiminsalang insekto, kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang inyong kayamanan, naroroon din ang iyong puso. Ang banal na tataramon hatod sa Indo kan mga binasunod na sponsor kan 7 palabras. Father Abenson C. Martinez, Holy Family Parish, San Juan, Patuca, Camarines Sur. Miss Nenita Murillo Lucenia and family, UK. Punong Barangay, Emily P. Tagumata and Council of Guyudan, Guyudan, Patuca, Camarines Sur. Punong Barangay, Juana Juaning Argarin and Council of Cristo Rey, Patuca, Camarines Sur. So sa Indo po Gabos, Diyos mabalos. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Elsie Colliantes, nakatira sa Sipukot, Camarines Sur, 59 years old. Colon cancer po ang sakit ko. Sabi po nung doktor, maghanda na niya kayo ng 300,000 pataas dahil i-opera ka niya. Niyakap ako ng mga anak ko lahat. Sabi ko, huwag kayong umiyak dahil gagaling pa ako. Kasi may napapakinggan ako sa radyo na key-water doc, napapagaling ang mga cancer. Sinuggest nga ni mama na narinig niya daw po sa radyo yung kay Dr. Paragas, baka daw pwede naming subukan. Noong una po hindi kasi ako naniniwala sa ganyan kasi akala ko nga hindi naman nga yung tunay na doktor. Parang may duda. May doubt. Tingin ko, akala ko hindi madadala ng mga yung inom-inom lang. Nung magpa-ultrasound ako, sabi nung doktor na nag-ultrasound sa akin, anong sakit mo? Ba't ka nagpa-ultrasound? Colon cancer po. Wala naman
naman na. Inopera ka ano? Hindi po, Dok. Tinignan uli yung tiyan ko kung may biniyakan. Sabi ko, Dok, wala po talaga. O sinong doktor mo? Kaya ko, Dok, si Water, Dok. Ang galing ng doktor mo ano? Sabi ganun, ma'am, sa akin. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asin-Latika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin-Latika ni Philip Baracena.
Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. RPN Radio Philippines Network. DZRL Hatak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa dumit man siya. Hello Right Bar Blue, isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa dumit man siya. Hello Right Bar Blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for every
day. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center.